Hercules POV Hindi pwede Uuwi tayo ng bahay dalika ka pwedeng mapagod Pangalawang araw ni Alina dito sa ospital at kakarating ko lang para sunduin sila Pauwi ng bahay nang ito kaagad ang narinig ko Pagbungad pa lang sa pintuan ng kwarto Si Alina nakaupo sa kama haba na kayo ko, samantalang si Rodora naman may nakapamewang sa harap niya at nakaduro sa anak ko. Kaka namang napakunot ang noo ko no, ako, dahil sa nasaksihan. Gusto ko lang naman pong makapunta sa amusement park. Hindi naman po ako mag-ride, mommy. Narinig kong bigkas ni Alina. Halata sa boses ito ang takot habang sinasabi ang katagang yon kay Rodora. Hindi nga pwede. Bakit bang tigas ng ulo mo? Gusto mo na bang mamatay. Alam mo naman siguro kung anong kondisyon mo, di ba? Alina, pagod na ako kakabantay sa'yo dito sa ospital. Kaya utang na loob. Huwag mo tigas ang ulo mo kung ay mo makatikim sa akin. Galit na bulyaw ni Rodora. Nalabis kong kinagulat. Wala akong kamalay-malay na ganito palang pakikitungo niya sa anak naming dalawa. Kung bulyawan at pagsalitaan niya si Alina, akala mo hindi niya to anak. Na hindi siya nag-aarala sa kalagayan ng bata. Peste kasi bakit pa kasi lumabas ka pang inutil sa sinapupunan ko? Dapat pala tinuloy-tuloy ko ng pagpapa-abort sa'yo. Total naman, wala kang silbit, pabigat ka lang sa buhay ko. Muling bulyaw ni Rodora sa anak ko, kaya hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Mabilis akong pumasok. Sa loob ng kwarto at pabalibag na isinara ang pintuan. Halos mapatalo naman sa pagkagulat si Rodora at kaagad na napalingon sa akin. Anong sabi mo? Ulitin mo ang sinasabi mo, Rodora. Galit kong sita sa kanya. Nakakuyom ang kamao ko at pigil ang sarili kong lapitan siya para pilipitin ang kanyang leeg. Akala ko isa siyang ulo ng ina sa anak namin, pero nagkakamali pala ako. No wonder kung bakit palagi inaatake ng sakit niya si Alina. Dahil na rin siguro sa kagagawan niya. Kung makapagbitaw ng masasakit na salita sa anak namin, akala mo walang malubang sakit ang kaharap niya? Hercules, Nandyan ka? Kanina ka pa ba dyan? Pautal-utal niyang tanong sa akin. Baka sa mukha nitong pamamutla at takot habang di makatingin ng diretsyo sa akin. Di ko naman mapigilan ng mapaismid. Yes, Rodora. Kanina pa ako dito at tinig din ko kung anumang pinagsasabi mo kay Alina. Nanay ka ba talaga ng anak ko? Nasa ng puso mo para pagsalitan siya ng ganyan? Galit kong sita sa kanya. Kagad naman siyang napailing. Baka sa mga mata niya ang takot. Di na rin siya nakasagot. Get out! Nang gigigil kong bigkas sa kanya. Napansin ko ang pagkatigagal sa mukha niya at akmang hahawak sana siya sa akin pero mabilis akong umilag. Hercules, no, patawarin mo ko. Pagod lang ko kaya nasabi ko yun kay Arina pero hindi big sabihin na galit ako. Dalawang araw ko siyang binantayan dito sa ospital at sa pagod ko hindi ko napigilan ng pagsalitaan siya. Mahal ko siya mahal ko ang anak natin at huwag ka naman sana mag-isip ng kung anong masasama sa akin. Umiiyak ng bigkas ni Rodora sa akin. Napasirap muna ako kay Alina bago ko siya hinarap. Pagod? Yun naman pala eh. Kung pagod ka, lumayas ka na sa harapan namin. Hindi ka namin kailangan. Galit kong bigkas sa kanya. Di man siya nakaimik pero patuloy lang siya sa pagluha. Nilapitan ko ang walang imik na si Alina na sa mga mata nito ang takot habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Rodora. Kamusta ka na? Ayos ka lang ba anak? Ano nga yung narinig ko kanina bago ko dumating? Gusto mong pumunta ng amusement park? Nakangiti kong tanong sa kanya. Hinaplos ko ang buhok nito bago ko siya hinalikan sa kanyang noo. Tam ng katawan ko ang pangilig ng kanyang katawan. oh, palagi itong inaatake ng sakit niya dahil na rin sa kagagawa ng sarili niyang ina. Kung hindi ko pa personal na nasaksihan at narinig ang mga pinagsasabi ni Rodori kanina, hindi ko talaga malalaman na ganito pala kung pakitunguhan niya ang anak namin. Dad, huwag na po kayong mag-away ni Mommy. Ayos lang po kung hindi ako makapunta ng amusement park. Promise hindi na po ako mangungulit para di na siya magalit sa akin. Bigkas naman ni Alina. Parang may konong bagay yung biglang tumusok sa puso ko dahil sa narinig ko sa kanya. Ang sarap talagang pilipitin ng leg ni Rodora. Napaka walang kwentang ina. Mukhang simula ngayong araw, kailangan ko ng limitahan ang paglapit-lapit niya kay Alina. Kung kahit na siya pa ang ina ni Alina, hindi ako mangingiming tanggalan siya ng karapatan. Kung ang kapalit naman ito ay kapakanan ng anak ko. Hindi naman kami nag-aaway ng mommy mo. Pinagsabihan ko lang siya, don't worry. Paglabas natin dito sa ospital, dahil tayo sa amusement park. Pupunta tayo sa mga lugar na gusto mong puntahan. Magsabi ka lang kay daddy ha. Lahat ng gusto mo, ibibigay ko. Malambing kong bigkas sa kanya. Kumalas ako sa pagkakayakap sa kanya at pinakatitigan ko ang maamo nitong mukha. Go home! Ako nung bahala kay Alina. Pautos kong bigkas kay Rodora pagkalabas namin ng ospital. Ready na kaming umalis at nasa loob na ng kotse si Alina na ang kausapin ko si Rodora. Iniiwasan ko na marinig ng bata kung anuman ang sasabihin ko sa ina niya. Hercules, hanggang ngayon pa ba naman? Galit ka pa rin sa akin? Sorry, pagod lang talaga ako kaya nagawa ko magsalita nang di maayos kay Alina kanina. Pangako, magbabago na ako. Nakikiusap niyang sagot sa akin. Matalim ko naman siyang tinitigan. Rodora, not now. Mag-uusap tayo mamaya sa bahay. Tatalin ko sa amusement park si Alina at sinabi mong pagod ka, kaya walang dahilan sumama ka sa amin. Go home! Pagalit kong bigkas at kaagad siyang tinalikuran. Akmang susundan pa sana niya ako pero matalim ko siyang tiritigan. lang mata. kaya naman kaagad na akong sumakay ng kotse. Walang lugar ang babaeng yon sa buhay ni Alina. Dinig na dinig ko kung ano sinabi niya kay Alina kanina at hindi ko matatanggap yon. Kung hindi niya kayo magpakain na kay Alina, tatanggalan ko siya ng karapatan. Dad, hindi po ba sasama si mommy? Kasalukoy ang umuusad ang kotse papaalis nang marinig kong nagsalita si Alina. Nakangiti ko siyang tinitigan bago ko sumagot. Hindi makakasama ang mommy mo. Pagod na raw siya eh. Bakit ay mo bang kasama ang daddy? Talong ko kay Alina na nilakipan ko pa ng lungkot ang boses ko. Kagad naman siyang umiling. No, gustong gusto po kitang palaging kasama, dad. Actually, matagal ko na rin gustong pumunta ng amusement park, kaya lang ayaw po mayayag ni mommy. Bawal daw po dahil sa sakit ko. Bakit, dad? Malapit na po ba akong mamatay? Malungkot na tanong sa akin ni Alina. Para namang may libo libong karayam ang biglang tumusok sa puso ko dahil sa sinabi niya. No, hindi ka pa mamamatay, baby gumagawa ng paraan si daddy para gumaling ka kaya magpalakas ka ha hindi ako papayag na mawala ka sa akin Alina malambing kong bigkas sa kanya kagad naman gumuhit ang masayang ite sa maputla nitong labi alam niyo po dad gusto ko po sana magkaroon ng mga kaibigan pwede po bang kausapan niyo sa nalola at mommy na hayaan ako makipaglaro sa ibang mga bata or kahit sa mga kasambahay natin naboborn na po kasi ako eh napapagod na ako mahiga sa kama tapos gusto ko na rin po sana pumasok ng school kaya po na ibang mga bata na napapanood ko sa TV. Mahabang sagot ni Alina. Baka sa mukha nito ang pagkaasam kaya di ko mapigilan makaramdam ng lungkot. Sa edad nitong anim na taon, magaling ito magsalita. Siguro dahil hindi siya exposed sa mga batang kasing edad niya. Never niyang naranasan na makipaglaro sa iba't ibang mga bata. In short, hindi normal ang buhay niya dala sa sakit niya. Para siyang ibon na nakakulong sa hawla. Bilang ang bawat kilos niya. Di rin namin siya pinapapasok sa school sa takot na baka atakihin to at tuluyang mawala sa amin. Pero sa nakikita ko ngayon kay Alina, mas mahirap pala. Lalo na't na bakas pa rin sa mata niya ang kamusmusan. Ang pag-asam na magkaroon ng normal na buhay na pinagkait namin sa kanya dahil nga sa sakit niya. Gusto mo bang mag-aral? Gusto mo bang pumasok ng school? Nakangiti kong tanong kay Alina pero sa kalobloba ng puso ko, nasasaktan ako. Guilty ako dahil may pera naman sana kami. Pero di ko may bigay ang isang normal na buhay sa kanya. Opo, gusto ko po. Gusto ko po na magkaroon ng maraming friends sa school, Daddy. Papayag po ba kayo? Nakangiti nitong tanong sa akin. Dahan-dahan naman akong tumango. Okay, don't worry. Magahanap ng school si daddy kung saan po pwede kang pumasok? Nakangiti kong sagot sa kanya. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko kung paano napangiti si Alina na umabot sa kanya mga mata. Mukhang masaya talaga siya sa sinabi ko kaya hindi ko siya bibiguin. Simula ngayong araw, hindi ko hahayaan na may giging sakit niya para mamuhay siya ng normal. Thank you, Daddy. Sabi ko na nga, eh, love niyo po ako. Hindi po totoo sinabi ni mommy na wala daw po pakialam sa akin. Maluha-luha niyang sagot sa akin na labis kong pinagtaka. Ano na naman kaya ang itinanim ni Rodora sa utak ng anak namin at ganito na naman ang sinasabi niya. Abala ako sa negosyo at bihira ko lang nakakausap tong si Alina na kami lang. Palagi kasing nasa tabi niya ang ina niyang si Rodora tuwing kinakamusta ko ito. Bakit? Ano ba ang sabi ng mommy mo? Kunwari, mahinahon kong tanong, pero ang totoo, kanina pa umaalon sa galit ng puso ko dahil kay Rodora. Humanda talagang babaeng yun. Talagang inuubos niya ang pasensya ko. Na hindi niyo daw po ako, love. Na hindi niyo daw po kami, love, dahil ayaw niyo daw pong pakasalan si mommy. Inosenteng bigkas ni Alina. Di ko mapigilang maikoyom ang kamao ko. Kahit ang mga walang kwentang bagay, pilit niyang tinatanim sa utak ng anak ko. Makuha niya lang ang gusto niya wala talagang kwentang ina. Pagkarating namin ng amusement park, kita ko kung gaano kasaya si Alina. Para siyang isang ibon na nakawala sa hawla. Amazed na amazed siya sa kanyang mga nakikita at talatang hindi siya sanay makihalobilo sa ibang tao. Dad, ang ganda dito. Gusto kong pumunta dito palagi, Daddy. Nakangiting bekas niya sa akin. Di ko na mabilang kung ilang beses niya nang nasambit ang katagang yon, pero di ko na pinansin pa. Alam ko, masaya siya sa bagong environment na nasilay ng kanyang mga mata. Gusto ba mag-ride baby? Tanong ko sa kanya sa bayturo sa isang rides pambata. Alam ko, kaya ni Alinang sumakay doon dahil mahina lang naman ang ikot ng conveyor. Isa tong merry-go-round ride at pinapayagan pati parents na asistihan ng mga batang ayaw humiwalay sa mga magulang. Pwede po ba, Dad? Ang ganda! Gusto ko yung color white na kabayan yan, Daddy. Excited na bigas ni Alina at tinuro niya pang isang partikular na bagay na gusto niyang sakyan. Kagad naman akong sumang-ayon. Kagad akong bumili ng ticket at nakipila na rin. Pagkatapos sa isang rides, kami naman ang pinapasok ng staff. Kinausap ko pang pa staff na nag assist kung pwede ko bang sabahan ng anak ko na kagad naman pumayag. Pwede naman daw ang parents or guardian kung masyadong matakotin daw ang bata yun nga lang pagkakit namin ni Alina, may ibang bata na ang naunang nakasakay sa kabayong gusto niya sanang sakyan. May naon na, Daddy. Narinig kong bigkas ni Alina na baka sa boses niya pagkadismaya. Naghanap ako na ibang po pwede niyang sakyan. Sakto naman may isa pang kabayong walang nakasakay. Kaya hinila ko na siya papunta doon. Baka maunahan pa kami ng ibang mga bata. Dito ka na lang, baby. May nauna na pala iyo eh. Bigkas ko sabay sulyap, sa batang lalaking nakasakay. Napansin kong napatingin din to sa amin na bakas ng pagtatakas sa mga mata. Pero gusto ko yung white horse eh, Guit ni Alina. Sa kauna-unahang pagkakataon, mukhang magtatantrums to dahil hindi nakuhang gusto. Horse din naman sana tong sasakin eh, pero hindi nga lang color white. Sumenyas so, na rin ng staff na mag-uumpisa na raw ang rides at mabuti na lang, buha ba ang batang lalaki at gumiti sa amin. Do you like it here? Pwede tayo magpalit if you want. Kagad na nito. Di ko napigilan ng pagguhit ng ites sa labi ko at kagad inakay si Alina papunta sa puting kabayo. Mabuti na lang nag giveaway ang batang to. Mabait din naman pala. Thank you, kiddo. You're such a good boy. Nakangiti kong bigas. Ngumiti lang sa akin ng batang lalaki at sumakay na ito sa kabayong para sana kay Alina. Naging maayos ang buong rides. Kita kong tuwa sa mata ng anak ko habang umiikot ang carousel. Ito ang kauna-unahang pagkakataong nakalabas siya ng monsoon at makapasyal sa mga ganitong pasyalan kaya't sisiguraduhin kong masusulit namin ang araw na ito. Ibibigay ko kung ano man ang makapagpapase sa anak ko. Baby, mag-thank you ka sa batang lalaking na giveaway para makasakay ka kay White Horsey ha? Bigkas ko kay Alina nang matapos ng rides. Bala ko magpahuli sa pagbaba para di na namin kailangan mong sa iba pang mga bata. Yes, Daddy. Parang gusto ko siyang maging friend. Kaya lang nasa na siya. Buhaba na yata, Daddy, eh. Bigkas ni Alina sa akin. Kagad naman ako napatayin sa pwesto kanina ng batang lalaki at gano'n na lang ang panlulumo ko nang wala na nga siya sa pwesto niya. Nidi ko man lang nabigyan ng reward ang batang nun dahil sa kabaitan niya. Look, Daddy. Siya yata yun, no? Ayun, Daddy, oh. May kasama pa siyang isa pang bata. Bigkas nito sa bayturo sa isang direksyon. Napatingin ako sa bahaging yon at gano'n na lang ang pagguhit ng ngiti sa labi ko na makita ko ang bata. Dalig-dalig ko nang inakay si Alina pababa ng carousel at diretsyo naglakad patungo sa dalawang bata na na rin. Hey, wait! Wait! Si Alina lang sumigaw para patigilin sila. Mabuti na lang tumigil ang dalawang bata at sabay pang lumingon sa amin. Kagad napakunot ang loo ko na mapansin ko ang itsura ng batang babaeng kasama niya. Kambal ba sila? Para kasi silang pinagbiyak na bunga eh. Yes po? Kagad na tanong sa akin ng batang lalaki. Di ko naman mapigil ang mapangiti. Hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit napakagaan ang loob ko sa dalawang batang to parang pabilar din sa akin ang mukha nila na hindi ko mawari. Para nagkita na kami na hindi ko maalala kung saan. Ikaw yung nag-giveaway kanina sa carousel, di ba? I want to give you a ride sa kabaitan mo. May gusto ka ba? Bibilin ko. Nakangiti kong alo. Naku sir, hindi po pwedeng sumama mga bata kahit saan. Pasensya na po kayo dahil bawal din po sila makipag-usap sa mga strangers. Sabat naman isa sa mga babaeng naka-uniform kung hindi ako nagkakamali. Yaya to ng dalawang bata. Sa bagay, sa kutis pa lang, ang anak mayaman ng dalawang batang to. Who is he, Stel? Hindi ba't pawal tayo makipag-usap sa stranger? Nakalimutan mo na ba ang bilin ni mommy? Kagad namang sita ng batang babae sa kasama niya. Di ko mapigilang ang mapangite nang mapansin ko na may pagkasuplada pa lang batang babae. Sa itsura niya ngayon, parang gusto niyang pangaralan ang batang lalaki. Sa merry-go-round ko sila nakilala. At mukhang mabait naman sila. Di sila masamang tao, Selena, kaya relax ka lang dyan. Saway naman ng batang si Stel, sa kasama niya. Hey, relax. Lumapit kami ng anak ko para makapagpasalamat sa pag-giveaway ni Stel sa rides. Huwag kayong mag-alala, mabait ako. Pwede niyo akong tawaging Tito Hercules at siya naman ang anak kong si Alina. Nakangiti ko ng sabat. Kagad kong napansin, sabay na napatitig sa akin ang dalawang bata. Para bang kinikilati silang pagkatao ko at sa klase ng titig nila di ko mapigilan na makaramdam ng kaba. Deep inside parang gusto ko silang hawakan. Para kasing may nararamdaman akong kakaiba sa kanila na hindi ko mawari. Ah, yes, naalala ko na. Sila ang mga batang kasama ni Lucas na nakita ko noon sa parking area. Mga batang akala ko anak ni Lucas. Kailiit talaga ng mundo. Imagine, Ganito pala kakyut ang mga batang to sa malapitan. Pero sino sila? Bakit kasama sila ni Lucas noon? Anak niya ba ang mga to? Pero parang hindi naman. Malayo sa itsura ni Lucas na nagkaanak na ito. At ugali ni Lucas alam ko. Pagmamalaki niya kay Lola ang kambal na to kung sakaling siya nga ang ama. Pasensya na po kayo, mister. Baka magalit si ma'am kapag malaman to. Bigkas ng kasama nilang yaya, kaya wala na ako nagawa pa kung dito na lang habang di ko pa rin inaalis ang pagkakatitig ko sa dalawang bata. Deep inside my heart, parang gusto ko silang yakapin at hawakan. Di ko maintindihan ang sarili ko. Siguro dahil parang kasing edad lang sila ni Alina. Kaya nakakaramdam ako ng ganito or baka nga pamangkin ko sila kung talagang anak sila ng half-brother kong si Lucas. Yun nga lang, kung talagang anak sila ni Lucas, sino naman ang ina? Imposible namang may babae si Lucas, gayong ang alam ko. Kay budget lang siya nahuhumaling noon pa man. Ngumiti pa sa akin ang batang lalaki bago sila tuluyang tumaligod. Nasundan ko na lang sila ng tingin habang naglalakad sila papunta sa isang kalapit ng coffee shop at ganoon na lang ang gulat ko dahil sa entrance pa lang ng coffee shop may isang babaeng namabas at nakangiti. Sinalubong ang dalawang bata. Gusto ko sila maging friends, dad. Mukhang mabait naman sila eh. Narinig kong bigkas ni Alina." Wala sa sariling tumangwa ako at ginitian ito. Okay. Punta natin sila sa coffee shop kung gusto mo. Makikipagkilala tayo sa kanila. Nakangiti kong sagot kay Alina, sabay hawak sa kanyang kamay. Habang naglalakad kami palapit sa coffee shop, hindi ko inaalis ang pagkakatitig ko sa babaeng kausap ng hinilang dalawang bata. Tama nga ako, si Bridget ang kausap nila. Nakaupo sila habang may mga pagkain nakahain sa harapan nila. Anong nangyari? Sino ang dalawang batang 'yan sa buhay ni Bridget? May itinatago ba siya sa akin na dapat kong malaman? You know what, ma'am? Nakikipag-usap si Stella sa strangers kanina. Narinig kong sumbong ng batang babae na si Selina kay Bridget. Labis pa ako nagtaka kung bakit mommy ang tawag niya kay Bridget. May anak si Bridget? Pero sino ang tatay? Anak ko ba sila? Buntis ba si Bridget na naghiwalay kami? Sa isipin yon, pigil ko ang sariling maluha dahil posible naman talaga na magkaanak kami. Kahit naman di kami in good terms no ni Bridget, may nangyayari pa rin naman sa amin noon. Kung anak ko ang dalawang batang kasama niya ngayon, bakit ipinagkait niya to sa akin? Ganon ba kalaki ang galit niya para gawin niya ang bagay na to? Ganon na ba talaga ako kawalang kwentang tao sa paningin niya? Daddy, gusto ko po ng juice and cake. Narinig kong sambit ni Alina kaya kagad akong tumango. Huminga ako ng malalim para di niya mahalata kung ano ang nararamdaman ko ngayon. Akma maglalakad na sana kami papuntang counter nang napansin kong napatingin sa gawi ko si Bridget. Kaagad nagtama ang aming paningin at di nakaligtas sa paningin ko. Ang pagkagulat na biglang rumihistro sa kanyang mga mata. Nakipagtitigan ako sa kanya hanggang sa siya na ang una nagbawi ng paningin. Imbes na sa counter ang punta ni Alina, nagpasya ako lapitan na si Bridget. Bahala na. Hindi ko palalagpasan ng pagkakataong ito. Gusto kong kunin ang pagkakataon na ito para magkalinawan kami tungkol sa mga bata. Hindi siya tatawaging mami ng mga bata kung hindi niya anak ang mga to. Hello, Tito. Kagad na bati sa akin ng batang lalaki na si Stel nang mapansin niya ang paglapit ko sa kanila. Pilit akong umiti kahit ang totoo, sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Pigil ko na lapitan to para yakapin. Di pa man kinoconfirm ni Bridget na anak ko sila pero ramdam ko sa sarili ko na di na sila iba sa akin. Naniniwala ko sa lukso ng dugo at ito ang nararamdaman ko ngayon. Can I talk to you? Kaagad kong tanong kay Bridget. Napansin kong namumutla na to habang di makatingin ng diretsyo sa akin. Para saan? Sa naaalala ko wala na tayong ugnayin sa isa't isa. Para makipag-usap ako sa iyo, Mr. Montblanc. Sagot niya sa akin, di ko mapigilang maikaw yung mga kamao ko. Nasaan na bang puso ng babaeng to? Bakit hindi ko na siya nakikitaan ng compassion? Gusto mo bang marinig ng mga bata ang sasabihin ko? Or sasama ka sa akin? Seryoso kong tanong sa kanya. Napansin ko ang saglit siyang natigilan bago tumango. Kagat ko namang pinaghihina ng upuan si Alina para paupuin. Sinabi ko pa na maghintay siya sa akin dahil ko siya ng makakain niya. Pero ang totoo, gusto ko munang unahin na makausap si Bridget tungkol dito. Kayo na munang bahala sa mga bata. Orderan mo rin siya ng makakain? Narinig kong utos ni Bridget sa dalawang babaeng kasama nila. Kahit papano natuwa akong sinabi niyang orderan din ng pagkain ng anak kong si Arina. Magkakaroon na ako ng dahilan para makausap siya na matagal. Bridget's POV mamamasya lang naman sana kami. Pero di ko naman nakalain nga abot ako sa gantong sitwasyon. Ang liit talaga ng mundo. Para magkita kaming dalawa ni Hercules dito sa amusement park habang kasama ko ang mga anak namin. Ang lakas ng loob niyang labitan ako at sabihan sa akin na gusto niya ako makausap. Hindi pa man kami nag-uumpis mag-usap, alam na alam ko na kung ano ang pakay niya sa akin. Now what? Agad kong tanong kay Hercules nang makalayo kami sa coffee shop. Pinili namin ang lugar na walang masyadong tao para makapag-usap kami ng maayos. Sino sila? Mga anak ko ba sila? Kagad na tanong nito sa akin. Di na ako nagulat sa tanong niyang yon. Alam ko sa sarili kong mangyayari ang ganitong senaryo. Kaya lang di ko naman ang agad-agad. Hindi pa ako ready na magpaliwanag sa kanya. Anak? Kailan ka pa nagkaanak sa akin? Namimiloso po kong sagot sa kanya. Natigilan to pero baka sa mata niya ang Ang pait. Di ka naman napigilan ng mapa Esmen. Bridget, tama na. Please wag ka na magkaina. Kahit i-deny mo ang tungkol sa mga bata, malalaman at malalaman ko pa rin ang katotohanan. Kaya wag mo na akong paikutin pa. Anak ko ba sila? Anak ko ba ang dalawang batang yon? Di ako nakaimig. Tinitimbang ko pa rin kasi talaga kung sasabihin ko ba ang katotohanan sa kanya or habang buhay itatago sa kanyang lahat-lahat. Pero kilala ko siya. Hindi siya titigil hanggat hindi niya malalaman kung ano ang totoo. Sooner or later, malalaman niya rin na nagkaanak kami. Kahit anong tako ko, alam kong lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. Katulad na lang sa nangyari ngayon. Alam kong hanggang langit ang galit mo sa akin, pero sana, sabihin mo naman ang totoo. Ibang usapan na pagdating sa mga bata. Huwag mo naman sana ipagkait sa akin ang katotohanan. Nakalimutan mo na ba? pinirmahan ko na divorce paper niya at sooner or later, magiging malaya ka na. Magagawa mo na ang lahat ng gusto mo pero sana, pagdating sa mga bata, huwag mo naman itong gawin sa akin. Nakikiusap ako, Bridget. Bigkas niya na nagbigay ng kurot sa puso ko. Di naman ako ganun kasamang tao para tikisin siya ng ganto. Kasalanan ko rin naman, dapat nag-iingat ako eh. Dapat hindi ko dinala ang mga anak ko sa mga gantong lugar para di magkrus ang landas nila. Ngayon nandito na ako sa sitwasyon na to, Magde deny pa ba ako? Ano ang gusto mong gawin ko? Gusto mo ba lumuhod ako sa harapan mo para lang makuha kong katotohanan mula sa bibig mo? Gusto mo ba yon, Bridget? Muling bigkas niya sa akin. Bakas na sa kanyang itsurang pagiging porsigido kaya naman di ko mapigil ang makaramdam ng awa sa kanya. Alam ko gaano kahirap ang pinagdaraanan niya ngayon. Naibalita sa akin, Lucas na na-confine sa ospital ng dalawang araw ang anak nila ni Rodora dahil sa sakit nito. Nararamdaman ko ngayon kay Hercules ang sakit ng kalooban sa puso niya. Willing akong lumuhod sa harapan mo. Kung yan ang paraan para lumambot ang puso mo sa akin, Bridget? Lahat gagawin ko, sa mo lang sa akin ang katotohanan. Muling bigkas ni Hercules at akmang luluhod na sana nang mabilis ko siyang nahawakan. No, don't kapag gagawin mo yan habang buhay kitang di kakausapin. Habang buhay ko rin itatago sa iyo mga anak ko. Galit kong bigkas sa kanya. Natigilan naman to habang namumula ang mga mata. Tumitig sa akin. Pwes, sabihin mo sa akin ang totoo. Anak ko ba sila? Anak ko ba ang kambal? Seryosong tanong niya sa akin. Wala na akong choice kundi nahandahang tumango. Sa kauna-unahang pagkakataon, Nakita ko kung paano pumatak ang luha sa mga mata ni Hercules. Napasabunot pa to sa kanyang buhok na parabang hindi siya makapaniwala sa naging sagot ko. Why? Bakit mo to nilihim sa akin, Bridget? Mga anak ko rin sila. Bakit mo pinagkait sa akin ay pakita at iparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga sa akin? na naman ako. Seryoso ko siyang tinitigan sa mga mata at mapakla kong tumawa. Talaga bang kailangan mo pang itanong sa akin yan, Hercules? Tanungin mo ang sarili mo kung bakit gusto ko ilihim sa iyong lahat-lahat. Alam mo ba nung pilit mo akong pinapirma ng divorce paper? Yun yung mga panahong nalaman kong nagdadalang tao ako. Ilang araw kitang hinintay noon para sana isurprise surprise kita. Pero ako ang nasurpresa mo. Ngayon sabihin mo sa akin, dapat ko pa bang ipaalam noong mga panahon na yun na buntis ako? Buong pait kong tanong sa kanya. Napansin kong buong pagkatigagal siyang tumiting sa akin. Baka sa niya ang guilt, kaya naman muli ako nagsalita. Triplets sila. Pero namatay ang isa nung pinanganak ko na sila. Buong panahon ng pagbubuntis ko, nabuhay ako sa kadiliman. Alam mo ba kung bakit? Dahil kay Rodora. Kung di niya sana ako pinabangga noon, hindi sana ako nabulag at nalagaan ko sana ang pagbubuntis ko. Hindi sana ako na-depress ng todo na siyang dahilan kung ba't muntik pang mapahamak ang mga anak ko habang pinagbubuntis ko sila. Galit kong bigkas sa kanya. Di ko na napigilan pang pa pagpatak ng luha sa aking mga mata habang sinasabi kong katagang iyon, kaya ayoko na sanang ungkatin pa ang nakaraan dahil alam kong masasaktan lang ako. Kasalanan nila kung ba't namatay ang isa sa mga triplets. Kasalanan nila kung bakit namatay ang isa sa mga anak ko. Hindi hindi ko mapapatawad si Rodora sa lahat ng mga kasalanang nagawa niya sa akin. Malaki ang epekto sa pagkakabangga sa akin noon kung bakit nawalan ako ng isang anak. Ano kaya ang mangyayari ngayong nalaman ni Hercules na may anak sila ni Bridget? Magawa kaya niya ipaglaban ang karapatan niya sa kambal? At ano ang gagawin ni Hercules na nawalaman tungkol sa pinagagawa ni Dodora sa anak at kay Bridget? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.